Alright guys, sa mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Yun o, ito yung umabot kami sa oras, lakas ng ulan. Maaraw na kanina, biglang bumusang ulan. Ngayon, gugupitan ko, yung tatlong yun. Tara, let's go, samahan na kami, gupitan na natin sila. Ashe. Ashe, clean cut na si Ashe. Ashe, ngiti na, ngiti. Asaya na si Ashe, Ashe. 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 Hello. Yeah. Alas ito.